Ito lang. Ilang months na? Nung kinino ako, mga 5 months siguro. 5 months ka na? Kalaban mo, hindi pa magaling na magkukulam. Kung magaling na magkukulam yan, 1 buwan, patay ka na. Baka hindi mo na nakita yung pogi mong asawa ngayon. Baka buto-balat ka na. Lakad, tingnan natin kung makakalakad ka na maayos. Oh, nawala yung sakit ng asawa mo. Tingnan mo. Kita mo. Lakad mo na, dumami na magkismis. Nawala nga. Nawala na yung lakad. Nawala na yung lakad. Nawala na yung sakit ng asawa mo, kuya. Basta hindi ko alam yung lalaki, ayaw sabi ni Magnetico. Basta sabi niya, may side daw sa ulo yon. Nabubusit siya sa bibig mo, o may crush siya sa'yo. Dalawa lang. Tinuturo pa yung salbahe ito. Gumaling na. Pag lumalabas yung babae, sinasabi ko hindi siya nasasaktan eh. Lakad pati, para malaman natin. Tuloy na tuloy. Mamaya mo nang kausapin asawa mo. Ay, lakad muna para bumaba yung dugo kasi matagal na siya naka-stuck niya sa pet mo. Kuya. Nawala daw sakit asawa. Ilang minutes, Utoy, yung video mo? Utoy, ilang minutes yung video mo? Ilang minutes daw? 13 minutes? Kita mo, 13 minutes ka pala nag-cleansing. Alam mo kung pinuwersa ko asawa mo, pasalamat siya, bagong opera lang yung asawa mo eh. Ilang buwan pa lang opera asawa mo? Itong September. Kung hindi lang yung bagong opera, mawawala ng malay yan. Kaso, malalaman ko ugali ng asawa mo. Susumbong niya sa akin, yung nagagalit na lalaki. Meron. Lagapoy nga eh. Kaso malalaman kung ugali ng asawa mo kasi sasabihin ng lalaki yun, kung bakit siya nagagalit sa asawa mo. Totorturin ko yung totorturin yung magsasabi ng totoo yung bakit nagagalit siya sa asawa mo. Lalabas ang katotohanan. Kaso, may opera siya. Kita mo, naligo ng pawis. Kala mo, nagsumba. 13 minutes yung video mo, Toy, sa lola mo. Pogi, 13 minutes. Ang haba, 13 minutes ang paglilinis. Ang haba yun. Kinulam na siya eh. Pumasok siya sa kulam. Matagal na yung dinadasalan. Bagong opera yan. Leg lang at saka balikat. At saka yung dito lang. Wala nang nawala na, te. Tama na, te. Wag mo nang kawain yung asawa mo, te. Hoy, dito ka na para mabalance na. Yan tingnan mo. Wala na. Naniniwala ka ba kinukulam ka? Siyempre. Ilang manggagamot nang humawak sa'yo? Mayroon ka, sabi niya babae ito. Mahal ang bayad ko, 30,000. Ay, 500,000. Lakad ka na. Igano mo yung pamo, itok-tok mo. Okay na? Wala na sakit? Wala. Nakakalakad na. Ba't mo pinapagalitan ng asawa mo? Excited din. Kuya, manda